Hop, hop. Nani? Uy! Ay ko! Kumasin ka! Kumusta kayo mga Jojo? Kung nga pala si Ilad Nagato. So yan ang mga tanong nyo sa Toyan Channel. At yes, mga nakita mga katitaning Call of Duty COD. Yeah. Once again, tayo mga gabos na pro sa kasi na pwede magkawat ng Call of Duty. Cancer, pwede mag live stream. Ano ba naman yan? Daw maluyan eh, makawat na eh. So let's get started guys. Go! Kastahin na! So yan. Yes, so ngayon ta. Nakita nga ta go. PR Battle Royale. Yes. Tapos malakit ang karakter. Ano ba? Si Resnov. Bugin na si Resnov. Pwede na eh. Soviet. Forever hunted by his father's music which was Jaboda. Tapos inigarong Pilipino pati lang. Pero Vietnamese and Asian. Sino kaya? Yung sa nene, Chinese. Inigarong Pinoy. Alam ko na go. Yeah, get started guys. Ano ka? Sa black market. So ano dyan, so mga may magtanong mga memes yan nasa ano ilalagay ko sa description kung saan kumatag. Zombie apologize mo nito. Babariling kita! Matong ba? Yellow. Pag mga early game, ano? Fire terms ng barilan. Hey, what are you doing? Come on, man, what are you doing? Come on, man. Man, GG, no, first blood yan. Ito pa rin pero namati kung may kalabang pa. Yes. Tepeleke. Gromas na akong gromas ang may zombie apologize na. Zombie apologize. Laban. Natagian tigde. Reps. Naruto. Ninjas. Hop. Ano ito? Doy, gano'n. Ay, kabaga. Angin ka na baya. Taktog-dug. So, pop-up mo ito. Ito, ano, masing ka. Come on, man. Masing ka. Ay, Buko na. Ay ko, alam ko na siya. Atin mo ulit. Ay ko. GG. Ha. Ano, malabang ka? Baka ilad yan. So, kamusta ng Jeje? May kalabang pa. Okay. Hindi oh. Ito. Kanan. It really hurt ba? Go. Ay, kabaga.
Hindi ko siya mahanap. Parang hindi ko siya mahanap, hindi ko siya ma-recognize. Nandiyan siya pero di ko nakikita. Wow. Ayo, may papagde. Mapagde. Tatalatin to sa naman yung class ng smokers. Puputok na. Duwa. Sigax lang bros. Tapos sabay ng kaning cluster bomb. Yay! Tap, tipilike, and then ang kawat. Happy kalaban. Matika. Gay. You want a piece of me? You want a piece of me? Come on, man. I quit. Diba man, Chinese ba ganun? 雪花飘飘，北风。 Nanasi. Tignan mong kapwa mong Chinese. Yung talaga mga jeje man kayan. Mga jojo. Tignan ko ang kapwa ko Chinese. Malapit talaga mag pwede mga akong nalipot ka. Nalako pala. Yan na. Pero kung sang movie. Pero kung sang action movie ako, bukod ko man niya si Cards. Si Immortal 1. Si Immortal 6. Hanap pa ka. Kubang ko ba yan eh? Fiction ba yan? Para ko pang magaganda. Diyan na, si Cardo! Pero ito na ako. Takbo ko mga ng isla linggo. Intense bagay ako pwede. Anis. Dito ka punduan. Hindi kita tatantanan. Banda ka. Ay, man. Sniper. Hop. Nani? Uy! Ay ko! Kumasin ka! Why are you gay? Sipaklong ka! Sipaklong! Up! Start the smoke perspective. Kaya nga naran po dahil tignan ko talaga itong dumaan. Kaya kan pong yata talaga ito na ito ba nga. Kaya nga net. Luya ba kaya ito? Kaluya. Why are you running? Why are you running? DJ, may kalabang para sa mga. Kaya nga naran po na. Tala. Kagulo-gulo, mga andal pag agkatubay nga doon pati. Pariko! Is lang ba? Boy, mga kasa. Start the smoke perspective. Warning! 500 MB, mapanood na, GJ. Na ngayon nagkakawat-kawat, nagla-live, ay nag-stream, man ngaya. Mapanood ng memory card, natagad mo. Siya naman ang purunduhan yung record, agad nung una niya. Veteran to. Veteran Chinese. Safe zone is collapsing. Ula, sarap. Gijet, na ngayon magkawat-kawat, napanood 500 MB naman. At dito na matatapos ang ating live streaming, guys. Pupunduhan ko na po, tapano na ang MB, makakawat na lang po ako dito. Ito sabihan ko na lang kung pampira ko. Man, so mga gusto magtag dyan. Tapos, like and subscribe. I-like mo muna, okay, bye-bye. Ilad out. Ilad out na. Ilad out na ako. Luya mapanood. 雪花飘